Welcome back guys sa ating channel, Ilocano Gunner. So meron na naman tayong project. Ito, Mini Predator. Ano sa palagay nyo? Ano yung kaya ito eh? Yeah. Meron na siyang power plenum. May barrel extension siya para hindi tumama dito sa battle tank yung silencer. Yun, yung magazine. So meron na pala tayong nagawang ano guys, yung lagayan ng trigger extension niya. Yan. So bubble pop natin to guys. Bahala ka sa buhay mo. Para kay Sir Aida ng Bicol. So ito, i-bubble pop natin. Mini Predator. Yan. So, sige guys, tabayaran nyo yung paggawa natin na naman. Sana tapusin nyo hanggang dulo yung video natin para makita nyo yung resulta ng gagawin natin bullpup. Ito, Mini Predator. Okay guys, stay tuned lang. So yun, ito na yung kalabitan niya guys. Yun, so ganyan lang siya. Yun, mayroon lang siyang susuotan doon. Tapos nakaganyan siya. So yan, gawa na tayo ng bat niya guys. Stay tuned lang. Yan, yan yung design ng bat niya. Yan. So papatapos na natin kay Boss Johnson ulit. Patapos tayo guys. So yun, sige, stay tuned. Patapos tayo. Ulit-ulit na naman eh.
Yun. So ito, palapat na yung airgun. Yan. Meron na rin siyang kalabitan. Yan. Lapat na siya. So yung design niya, ilalabas na natin siya. Hukayin na natin. Langka pala tong kahoy nito, guys. Kaya kulay dilaw siya. Ang ganda ng kahoy, kulay dilaw. Langka. Yan. So, yan. Stay tuned, guys. Update ko na lang kayo ulit. Yan siya. the next day. Yun. So, magandang araw. Welcome back sa ating channel. So, natapos na natin yung mini predator natin na binulpak. So, yung kay
Ma'am Aida. Akala ko noon lalaki yung kausap ko. Lady Hunter pala yung kausap natin. Buenas mo naman. Nalaman ko lang nung tumawag siya. Akala ko sa Facebook niya, akala ko yung pangalan ng asawa niya yung ginagamit niya. Kaya Aida. Yung pala, babae pala yung kausap natin. Yung shout out sa'yo. Ma'am Aida ng Bicol. Ito na yung predator mo. Yan. May kilang siya. Yan. Kulay dilaw yung bat niya. Langka. Langka yung ginamit natin kahoy. Yan. Kaya kulay dilaw. Maganda pala yung langka din. Kulay dilaw siya. Kakaiba. Kulay dilaw din yung ginamit natin bangkal dati, pero hindi ganito yung pagkadilaw. Yung natapos na natin kay Ma'am Aida ng Bicol. Yun. Salamat ulit kayo sa panonood ng ating video. Ito yung video natin ngayon. Ballpark na natin sa minute na dito. Yan. So dito na may power playroom na siya. Side breaker siya. Yun. So, okay guys. Salamat ulit sa panonood. Kita-kita ulit tayo sa next na video.